Hello mga kamay! Hello sa inyong lahat! Sa'yo na nanonood ng vlog na to. Kumusta ka po? Hey, huwag niyo pong pansinin yung nakikita niyo puti-puti dyan sa mukha ko kasi wala, etchos lang yan. Ano po yan? Pakiramdam ko kasi baka may tumubo na tagyawat. Alam mo yun, to naglagay na ako ng acne care. Ayan. Ito po yung nilalagay ko by Dr. Fajardo. Ito po yung ginagamit ko para sa face ko na nagkukontrol ng kung ano-ano para wag tumubo. Wala na acne, pimples, yan. Kasi dati ang dami ko pong pimples. Dahil dito kay Dr. Fajardo na mga dermatologist staff, yun, gumaling yung face ko. So, huwag niyo pong pansinin. Cream lang yan. Masarap din nilagay sa mukha kasi may cooling effect and effective siya. So, kasi malapit na naman yung natin. Monthly, mga girls, alam yan. So, kamusta kayong lahat? I hope all of you have a nice day. Paingay dito sa bahay. Nagplantya si mama. So, inaantay ko yung ingredients ko kasi today, magluluto po ako ng chicken curry version ko. So, yeah, samahan nyo ako. Disclaimer, I'm not an expert pagdating sa cooking. Wala, gusto ko lang i-share yung version ko kung paano ako magluto. So, it's up to you kung you will learn something or what, or if you want to try or not. Basta, share ko lang. So, ayan. So, ayan na. Ito na po yung mga ingredients na kailangan kong i-prepare. Meron tayong chicken, potato, carrot, sibuyas, dahon ng sibuyas, bell pepper, and of course, yung kinayod na nyog na kailangan ko pang i-squeeze para maging fresh coconut milk. So, yan lang po yung mga ingredients and yung bawang pa syempre mamaya. So, for now, i-prepare ko muna and I'll be back later. A few moments later. Hello mga kamar! So ayan, I'm back. This is all our ingredients. Ayan, na-prepare ko na po lahat. As you can see, ayan, meron po tayong yung nahiwa ko na carrots, potato, oil, and yung puti na yan po ay yung fresh coconut milk. And of course, meron tayong curry powder, seasoning, salt, black pepper, and then meron tayong chicken cube, dahon ng sibuyas, green chili, tomato, bell pepper, garlic, onion. Ayan po siya. Ayan, fresh na fresh. And of course, hindi mawawala yung chicken na marinade ko na with garlic, black pepper, salt, and konting fish sauce. So, ayan po siya. Ayan, ito yung oil natin, vegetable oil. Ito yung carrots, potato. Ayan. Fresh coconut milk. Instead of gatas, naisipan kong gumamit ng fresh coconut milk. So yeah, that's all our ingredients and let's start cooking. Happy watching! So, ayan, I'm ready na. I'm here na sa aking little kitchen and let's start cooking. So, nakita nyo na yung mga ingredients. Yun lang po yung available and yun lang po yung ingredients ko sa version ko. So, let's cooking! So, ayan. Maglagay na po tayo ng mantika. Ayan, inuna ko po muna yung onion. Next na natin yung garlic. It's up to you naman kung alin mo unahin, garlic or onion. Basta maluto. Sa akin okay lang yan. Pero inuuna ko kasi normally yung mga onion kasi para mas caramelize. Antay lang natin siyang konting mag-golden brown and then ilalagay natin yung tomato. Yung nandito, ano po yan? Saging na saba para sa diet ni mama. Ngayon, lagay natin ang tomato.
Ayan, ready na yung ano natin, chicken. Ayan. Haluin lang at i-ano lang natin siya, igigisa ng konti hanggang sa medyo mag-juicy siya. Pag nag-juicy po siya, hahanguin natin para iprito. So, ganun po yung version ko. Yung iba, hindi piniprito. So, yeah, gusto ko siyang iprito. Hayaan muna natin lumabas yung mga katas niya at mag-little half cook siya, hindi iprito natin siya. Ayan. So, hayaan muna natin siyang mag-juicy. O, diba? Yung tomato, yung mag-help sa kanya para mas lalo siyang maging juicy. So, ayan. Tingnan natin. O, diba? So, ayan. Nag-juicy na po siya. It's time to alisin na. Alisin na yung chicken and ready to fry. Ang bango-bango. So, lagay muna natin siya dito sa may tissue. Para hindi siya tumalsik kapag pig-fry. Ganyan lang. Matrabaho na. Matrabaho nga lang, sabi ni mama. Pero masarap to. Ayan, di ba? Tapos ito, papatayin na muna natin yung apoy and then set aside. Kasi ipiprito ko muna yung chicken quickly. So ayan, eto na po yung pinapainit ko na mantika para sa chicken. Ipa-fry ko po siya ng saglit. And then, ready to continue na yung chicken curry natin. Painitin ko muna ng mantika bago ko ilagay syempre kasi tatalsik siya. Careful lang kasi tatalsik siya. Kaya make sure mainit yung mantika. So, pagkakasahin ko na lahat ng chicken dito sa kawali para isang halangan lang. Ang bango-bango. Magkasa kayong lahat sa kawali. Ayan. Tapos, sayaan natin siyang mag-golden brown at mag-prito. So, ayan. Aantayin lang po natin na maluto ito. And then, dahil mabilis naman itong maprito, dun sa kabilang lutuan, i-continue ko na yung pagluto ng yung pakanggata, ilalagay ko na doon sa pinagisahan natin ng manok para mabilis yung process ng pagluto natin. So, ayan. Ayan na siya. Ngayon, ilalagay ko na yung kakanggata. Ay, dahan-dahan pasmado ako. Dahan-dahan. Ayan. Pure na fresh kakanggata. Ngayon, hayaan natin siyang kumulo and then ilalagay na natin yung other ingredients mamaya-maya. So, ganyan lang. Haluin natin ng konti. While yung chicken on the way. Ayan. So, it's up to you kung gusto mo masyadong toasted ang pagpaprito. Kunti pa yan. Tapos ito, papakuluan natin siya. So, ayan, kumukulo na po siya. Ilalagay na natin yung mga seasoning. So,
So, ayan, ilagay na natin yung mga seasoning. Haluin lang. So, ayan, almost done. And then, yung ano natin, kumukulo na. Dahil medyo matigas ang potato, uunahin natin ilagay ang ating potato. Ayan, para lumambot na siya ng konti. And then, next yung chicken. And then, yung carrots. Ayan. Matagal kasi maluto ang potato. Kaya, ayan, unahin natin siya. Hayaan natin siyang kumulo ulit. So, yan. Luto na ang ating chicken. Tapos, ilalagay na natin ito doon sa gata. So, yeah. Ang bango-bango. Ngayon, ilagay na natin yung chicken. Ayan. Ayan. Mix lang. Pakuluan, hindi ilalagay na natin yung carrots. So, ganun lang po. So, ito po yung curry na nilagyan ko ng mainit na karanggata. So, tunawin muna natin siya and then ilalagay na natin siya with the green chili. Ayan, ready na siya. Ayan, ilagay na natin yung curry mixture. Tapos yung green chili. Tapos ilagay na natin itong carrots. And then mix all together. Hayaan nating maluto and then tikman muna kung tama na ba yung asin para makapag-adjust ka ng lasa na preferred mo. So, yan. Ganyan lang. Ang bango-bango. So, ayan. Natikman ko na po siya. Okay na sa akin ang timpla. Ayan. Hinahayaan ko lang siyang mas maging creamy at maluto yung potato and carrots natin. Ayan, yum yum. Ang bango po niya. Maanghang po ito, pero saktong anghang lang. Hindi siya super anghang. O, diba? So, ayan. Para po mas malapot po siya and creamy, naglagay po ako ng konting sabaw ulit nung kakanggata and then naglagay ako ng isang kutsara na cornstarch para mas malapot siya mamaya. Ito yung ilalagay ko kapag last ingredients na. I-prepare ko lang. Ayan. So, ayan. Malapit nang maluto po. Dapat half cook lang yung potato and carrots natin. Ayan. Time to add na po yung dahon ng sibuyas and then yung bell pepper. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin itong cornstarch. Ayan. Tapos, haluin lang yan. So, ayan. Haluin lang and then lalapot po yan maya-maya ng konti gawa ng cornstarch. So, okay na ang lasa. Ayan, yung bango-bango. So, ganun lang po yung version ko. Sana po nagustuhan ninyo at sana it's up to you kung gusto mong i-try, why not. Masarap po siya kapag pinirito. So, ayan, almost done. Ready to serve na po. Ayan, kain po. Oh, bango. So, ganun lang po yung version ko. So, ayan mga kamay. Finally,
my chicken curry presenting to all of you. And ayan na po siya. Ayan, creamy po and masarap po siya. So, sana po nagustuhan niyo yung simple vlog ko ngayon. And sana i-try nyo din. Napakabango, sakto lang yung potato, hindi po siya overcooked. And of course, masarap siya dahil pinirito. So for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Thank you everyone for watching and kainan na po. Bye-bye!